I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something. Isang mapagpalang umaga na naman po sa ating lahat. Ito ang RC Lagalag TV. At kung bago ka pa lang sa aking channel, ako'y humihiling sa iyo na isang pabor na ay paki-like, share, subscribe at hit mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga video kong upload. At ngayong umaga, andito tayo ngayon sa Anda Bridge, na kung saan yung ating papasyalan ngayon yung Tondol Beach dito nga sa Anda. At samahan niyo ako sa aking pamamasyal. So yung mga nandiyan dyan, mga kanyan, yung fish cage, mga bangus yan, mga bangus. So dito naman sa kabila, tingnan natin yung maraming fish cage. May hagdanan sila dito pababa, oh. Napunta rin sa mga bahayan. So against the light lang. Daming isda, oh. Daming isda, oh. So nandito na tayo sa bungad ng Anda, Pangasinan. So isa nga yung ating pupuntahan ngayon, yung Tondol Beach. Sa kabayanan ng Anda, Pangasinan. Bayan.
Yun guys, yung Tundol Beach dito nga sa Anda, Pangasinan. So ito yung tinaguriang Little Boracay o Pangasinan. So sabi nila mala Boracay daw din ng buhangin dito at sobrang pino at white sand din. So doon sa gitna mayroong inflatable island, pwedeng paglaruan ng mga bata. So may bayad din dyan, alam ko parang 40 pesos yata per hour pagka naglaro dyan. So ito yung mga cottages dito. Yung mga cottages dito. Mura lang naman pala yung cottages, hanggang lang. Pero kung doon sa mga malalaki, kaya yung mga building na yun na mayroong hotel, transient, so medyo mahal na rin dyan. Hanggang abot yata hanggang 3,500. Depende sa dami ng members sa isang pamilya. Yung 3,500, 12 person yata yon, yung 3,500. Pero kung mga 6, mayroong maglalaro lang sa 1,500 hanggang 2,500 sa mga magagandang transient na yon. Titignan natin dito yung mga starfish, kasi tahanan din ng starfish ang lugar na ito. Makalawak yung mga buhangin, kapatagan dahil low tide ngayon, so napakalayo pa ng dagat. Pero mamaya daw mga 1 PM high tide na. Kaya pagka high tide, wala ka na makikitang buhangin dito sa lugar na ito. Napakagandang Tundol Beach na ito. Paliliparin natin yung drone at titignan natin yung island, yung isang island na yan. Hindi ko lang alam anong pangalang island na yan. Papalipat tayo ng drone. Ayan. Alam ko ito, West Philippine Sea na po ito.
hanggang dito na lamang po mga kalagalag. At naway nag-enjoy kayo sa ating pamamasyal dito sa Tondol Beach sa Anda, Pangasinan. At ako'y humihiling muli sa inyo, naway pakisuportahan muli itong aking channel. Ito ang RC Lagalag TV. Ako'y humihiling po sa inyo, naway paki-like, share, subscribe at hit nyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa mga video kong i-upload. Maraming salamat sa inyong panonood, sa lahat ng mga nag-subscribe, sa lahat ng nag-share, nag-like. Maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang dito na lamang po, si RC Lagalag muli pong nagpapaalam. God bless at ingat po tayong lahat. Thank you po. I got something to prove, I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella